Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Nischel Arevalo. So, ngayon, meron na naman tayong gagawing panibagong vlog. Ang gagawin nating panibagong vlog ay kung paano gumawa ng hairpin. Meron kasi ako nagawa dito. Ganito siya. Yan. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ganitong hairpin. Ako lang gumawa nito. Okay? So, ituturo ko rin sa inyo kung paano ko to ginawa. Okay, guys? So, kailangan natin ng mga gamit. Ang kailangan nating mga gamit ay tcharam! Gunting. Tcharam! Stick glue. Tcharam! Ribbon. And then, this one, yung hairpin. Binili ko pala to sa spotlight. I think, siya, parang $4 yata. Marami na siya. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12. Oh, 12. Meron pa pala sa ilalim. Tapos, sinulid. Okay. So, ano pang inhintay natin? Let's start now. Una natin gawin. Itupi natin siyang ganyan. Tapos, sa gitna. Bali, dalawang beses natin siyang dalawang beses natin siyang itupi. Yan. Para siya kakapal. So, ganun lang kasimple, guys. Lahat ng mga nalalaman ko, lahat ng alam ko, ituturo ko sa inyo kung paano gawin para malaman nyo rin. Char. Buti na yung mag-share tayo ng mga kaalaman. Para hindi lang ikaw yung may natututunan. So, ang gagawin pala natin, tahiin natin sa gitna, dito. Alam nyo guys, ako, lahat ng mga natututunan ko, sinishare ko sa iba kasi ayaw ko kasi na ako lang yung nakakaalam. Gusto ko ma-share ko din yung mga nalalaman ko sa iba. Abangan nyo ang susunod nating vlog. Kasi sa susunod nating vlog, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng cushion. Mabilis lang naman to siya gawin. Siguro kung may anak lang ako, ang dami ko nang ginagawang mga para sa kanya. Kaso anak na babae. Kaso yung anak ko puro lalaki. By the way guys, yung anak ko is
dalawa, puro lalaki. Ayan na siya guys, dapat yun na siya. Diba? So, pero hindi pa yan siya tapos. Meron pa tayong gagawin dyan. Dyan muna siya. Kuha tayo ng isang piraso pa na maliit lang. Ito. Tupin natin sa gitna. Ulit. Yan. Tapos, ilagay natin dito sa gitna. Parang tali. Ano siya. At saka maganda siya tingnan. Tapos tahiin natin siya. Ano pa yun? Yun pala, ano pala? Hindi pa pala, hindi pa pala nakabuhol. Kaya pala pag, pag ano ko, tumagos. Marami pa akong gustong i-share sa inyo guys. Kaya, abangan nyo lahat ng mga video ko para ituturo ko ulit sa inyo kung paano gawin. Ayan na siya guys. Nagawa na natin yung ating ginagawa. Yan, dapat ganyan na siya. So, ilagay na natin siya dito. Kuha tayo dito isa. Dito, ganyan. Pwede kayong gumamit ng kandila para di kami hirapan. Ako kasi. Ito lang kasi inano ko kasi nga. Mabilis lang siya gawin guys. Kaya, pwede yung gawin sa bahay nyo.
Ayan na siya guys. Nakagawa na tayo. Diba? Pwede nang gamitin. Okay. Bye guys! Sa susunod ulit. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. Kung gusto mo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Okay? Bye! See you on my next video.